di matitinag aming kagitingan. Mga isla na puspos ng gilas, natatagan na aming sinumpaan. Pamumuno, pinagyaman ng kasaysayan. Kapayapaan, kasaganaan, alay ng hukbong dagat. Dakilang mandaragat naglalayag, matatapang na mandirigma lumalaban. Walang takot na maglilingkod, handang ipagtanggol ating kalayaan. Iyaw ng mandaragat, buya, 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 buya. Sigaw ng mandirigma, uwa, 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 uwa. Araw man o gabi, sa lupa o dagat man, magkaisa tayo sa hukbong dagat. Hukbong dagat ng Pilipinas. Okay, so magandang araw. Katulad po ng dati, very special edition ang ating gagawin sa palatuntunan ito sapagkat napakadalang mo ng pagkakataon na tayo ay ma-meet natin yung ating mga matataas na opisyal ng Philippine Navy. Kung matatandaan ninyo noon, yung ating flag officer in command mismo ang ating itinanghal dito sa palatuntunan ito. And mula noon, so magkakaroon tayo ng mga serye na pag-feature doon sa iba pang mga mahalagang tanggapan ng Philippine Navy. Katulad doon ngayon, meron silang dalawang mahalagang pangunahing command, yung Philippine Marines and yung isa, yung Philippine Fleet. Madalang mo sa inyo nakakaalam kung ano ang Philippine Fleet. Yung Philippine Marines, malimit po ninyong naririnig yan, pero ano ang Philippine Fleet, saan ang galing ito at ano ang pangunahing tungkulin nito, ano ang kinalaman nito sa Philippine Navy. Madalang mo nakakaalam sa inyo na yung Philippine Fleet ang buhay ho ng Philippine Navy. Kaya sa pagkakataon ito, kasama natin ngayong araw na ito, ang commander ng Philippine Fleet, ito hong si Commander Rear Admiral Giovanni Carlo J. Bacordo, para ipaliwanag sa atin kung ano ang kahalagahan ng Philippine Fleet, ano ang Philippine Fleet. Pero bago yan, Sir, bumati po muna kayo sa ating mga nakikinig. Okay, magandang araw sa inyong lahat, Katropang Nick, Yes, magandang araw. At sa ating mga followers, sa mga tagapagsubaybay ng DWWD, Katropang Radio. Ang binabati ko kayo and maraming salamat sa pakinig dito sa ating mga sa station na ito because we will give you lots of information about the Philippine Fleet. Okay. I understand na recently lang po kayo nag-take over dito sa Philippine Fleet, ano? And alam kong pinag-aaralan niyo pa ngayon or sa bagay, ang isang Navy naman, palagay ko, pag tungtong ninyo sa Navy, estudyante pa lang kayo, kadete pa lang, meron na kayong vision para sa Philippine Navy. So ngayon po, ano ba ang Philippine Fleet? Anong klaseng tanggapan ito sa Philippine Navy? Ang Philippine Fleet, Katropang Nick, ito yung force provider ng mga barko na lahat ng mga barko ng Philippine Navy, Okay. lahat na eroplano, lahat na helicopter, at saka lahat na Naval Special Operations Group. Ang may-ari niyan ay ang Philippine Fleet. So ibig sabihin, lahat ng assets ng Philippine Navy andito. Lahat na floating assets. Floating. Lahat ng barko, from the smallest patrol gunboat to the largest frigate, ay ang may-ari niyan ay ang Philippine So Fleet. sabihin yung mga naglalayag natin before and after dumadaan sa inyo. Yes, dito yon. Hindi lang yan Katropang Nick. Kasama na doon lahat natin ng mga flying assets. Okay. Yung mga helicopters at saka mga fixed-wing aircraft.
natin ay pagmayari din ng Philippine Fleet. Ibig sabihin, napakahalaga ng Philippine Fleet para sa Philippine Navy. So kayo bagong install as commander ng Philippine Fleet, sinabi nyo na sa atin kung ano ang Philippine Fleet. Pwede po ba namin makilala naman kung sino si Rear Admiral Bacordo? Okay, maraming salamat Katropang Nick for that question. Yung kanina nagsabi ka kung bago lang ako dito as commander ng Philippine Fleet, pero alam ko na ito lahat kasi after graduation from PMA, ito na kagad ang pinakaunang units namin. Nagsimula kami as junior officers sa mga barko, deployed in all the areas of the Philippines. Philippine Fleet na ang units namin. For the initial 3-4 years, Philippine Fleet. Then tapos kahit saan ka man assign na shore unit, babalik at babalik ka sa Philippine Fleet hanggang matapos mo ang iyong commanding officer bilet. Hanggang maging CEO ka ng mga barko. Tapos pagkatapos niyan, when you get to be assigned in the operational area, maging task force commanders ka, ang units na you will command are also Philippine Fleet units. Okay. So in the operating unit, so na-assign ako sa Naval Forces Western Mindanao as a task force commander, sa Naval Forces West also as a task force commander, and sa Naval Forces Western Mindanao naging Naval Task Force Zampasulta din ako doon. Lahat na units under my command are ships, helicopters, and Naval Special Operations Unit na pagmamayari ng Philippine Fleet. So ibig sabihin kung nandun ako as a task force commander, I am the one to employ these forces of the Philippine Fleet. Okay. Ayon sa strategy o ayon sa pakay ng ating mga area commanders at saka mga naval forces commanders. So hindi ka na bago dito. Alam na alam mo ang mga pasikot-sikot. Although kung ngayon sasalang mo as commander ng Philippine Fleet, pakikwento mo muna sa amin pala, anong pagkakaiba ng Philippine Marines sa Philippine Fleet? Dalawang sa ngayon ng Navy, di ba? Yes, ang Philippine Marines, these are the mag-partners yan, magkarugtong ang bituka ng mga yan. Kung tanungin mo ako, anong difference ng Army at saka ng Marines? Ang masabi ko ay, Marines are ground forces, Okay. but they are launched from the sea. So from the sea, you bring them to a hostile shore. That's how the Marines was first conceptualized. So ibig sabihin, who will launch them to a hostile shore? It is the Navy. It is the fleet. Okay. So mag-board sila muna ng mga fleet vessels, fleet aircraft, and we launch them to a hostile shore. Kaya magkapatid kami niyan, magkarugtong of the two most important units of the Navy are the Marines and then the fleet. So we launch them to a hostile shore. Importante ang Navy, katulad din ng Marines, importante ang Philippine Fleet, katulad din ng Marines, kasi itong fleet natin, ito yung patrolling up to the full extent of our territorial waters, up to the full extent of our exclusive economic zone, and beyond. Okay. And beyond. So, ganun ang we involve ourselves in internal security operations using our smaller vessels, territorial defense operations using our larger vessels, and then together, the small vessels, large vessels, involves in humanitarian assistance and disaster response. And then also, these larger vessels, we go out of the country, this done for the international defense and security engagements. Kaya, sa halaga ng Fleet and Marines, we form the Fleet Marine Warfare Concept of Operations. Fleet Marine Concept of Operations. They operate in tandem. Okay. Ngayon sir, as newly installed commander ng Philippine Fleet, sabi ko nandiyan ka pala sa kadete ka pala pagka-graduate ninyo, dito na ang pagsak ninyo. So at least noon, medyo limited ang access mo pa, di ba, sa nung andito. Ngayon na ikaw na ang pinuno nito, ano ngayon ang nakita mong, yung pagkakaiba, no? Yung mga asset natin noon na dumadaan dito at saka yung mga asset natin ngayon and yung mga paparating nating asset ngayon, pwede mo bang bahagihan yung ating mga nanonood ngayon? Okay, kay Katropang Nick, simulan ko muna sa junior pa kami. Mga rank namin ensign to Lieutenant Commander.
we always welcome foreign navies dito sa atin. Okay. Pupunta dito, may pupunta mga US Navy, we welcome them sa Port of Manila. Pupunta mga Australian Navy, Japan Maritime Self-Defense Force, other Indian Navy, we always welcome them. Sabi ko ng junior officer ko, sana ang ating Navy ay makadalaw din sa mga foreign shores. Okay. A part of our diplomatic engagements with them. Nakikita na natin ngayon yan. Ngayon, So, we have visited so many foreign allied shores already. Nakapunta ng mga barko natin, nakapunta na sa as far as Vladivostok, nakapunta sa US, nakapunta sa Hawaii, nakakapunta sa Korea, nakakapunta sa China, nakakapunta sa Australia, at kung saan Malaysia, Brunei, kung saan-saan pa. So ngayon, nagagampanan na rin natin yung mga dati nilang kakayahan. So, itong sinasabi ko ng junior officer na sana maging ganun din ang Navy natin sa Navy nila. So little by little, we are seeing na nagagawa na rin natin yung dati nila nagagawa. Nakaka-visit na rin tayo sa mga foreign shores to do our diplomatic role. Ganun ang nakita natin. Tapos, lalo na ngayon, Katropang Nick, may hinintay tayo na parating na mga assets natin by May in time for the Navy anniversary. We will be blessing two AW-159, Augusta Westland 159 helicopters. These are anti-submarine helicopters. So, ang anti-submarine warfare capability nawala sa atin yan. Dati, way back in the 1960s, meron tayong anti-submarine warfare capability. Way back in the mid-70s to the late 70s, nawala lahat yan. Nawala lahat. So, with the arrival of these two Augusta Westland 159 helicopters, Augusta, that's UK. Augusta Westland helicopters, magkaroon tayo ng anti-submarine warfare capability. So, babalik ang capability na yan sa atin na dating nawala. Binili natin yan for how much? I'm not privy to the costing, Katropang Nick. Hindi ako member ng mga technical working group. Basta ako as the commander of the Philippine Fleet, I will just prepare these helicopters for their future missions. Yun lang. So I'm not privy, Katropang Nick, sa mga presyo na mga yun. So going back sa nabanggit ko na yung itong coming May, this May, meron tayong anti-submarine warfare helicopter. Magkaroon din tayo ng, by 2020, magkaroon din tayo ng mga light frigates. Ito ay brand new frigates. Hindi na katulad ng dati na nakasanayan natin, ang nakukuha natin ay palaging hand-me-downs. Yung sinasabi natin na legacy Navy, legacy kasi 1940s pa ang mga barko natin, 1950s, hand-me-downs ng mga Amerikano. This time, these are brand new. Brand new na construction ng itong light frigates natin. Mayroon naman tayo mga brand new vessels before today, yung ating mga dalawang landing docks. Yung Tarlac class landing dock, yung dalawang ating ganyan, yung Davao del Sur at saka BRP Tarlac at saka BRP Davao del Sur. Nang displacement niya ay 7,200 tons. Before dumating ang mga yan, ang ating malalaking barko, ang displacement lang ay mga 3,000, 4,000. So ngayon ito, mayroon tayong barko, 7,200 tons, na ginamit natin during the Marawi siege. No? Nagamit natin yan. Transport of army personnel, transport of heavy equipment, transport of rolling cargos, lahat. Relief goods, nagawa na natin yan. Unti-unti, ngayon yung nakikita nating progreso sa inyo, marami na kayong mga assets na dumarating and sabi mo nga po, mga branded yung dumarating ngayon. As directive nung ating Pangulo, gusto naman niya talaga po mga branded. Ayaw niya kasi ng mga second hand na the usual na nangyayari noon. Ang tanong ko, sir, kung dumarating yung mga bagong equipment na yan ng Philippine Navy, so siyempre ang ating mga miyembro ng Philippine Navy is medyo parang ang dating sa bagito sila sa mga ganong gamit, ano? Paano nyo sa inyo, kayo rin na nagtitrain dyan, so paano nyo sinasabay yung training ng mga personnel ng Navy doon sa mga bagong gamit na paparating? Meron tayong sistema na every time bibili tayo ng bagong equipment, pinag-aralan natin lahat yan. Hindi lang ang pinaghanda natin ng mga tao, doktrina, yung organisasyon natin, paano natin iipan ng anong training na gagampanan natin,
anong mga material requirements natin, Oo. anong mga logistical requirements, about the leadership, about the facilities. So, ang personal natin, nakafocus ka na Katropang Nick sa personal natin. Ang mga personal natin, habang ginagawa pa lang, may mga initial core group na tayo na nandun ngayon sa Korea for these light frigates. We call them as the owner's representatives. Sila yan. And then eventually, kapag nabuo na yan, I expect siguro at least 1 month or 2 months before matapos yon, ang initial crew, the crew who will man these vessels, ay ipapadala natin doon ng buo. Ngayon pa lang, isipin mo, Katropang Nick, 2020 pa yan darating dito sa atin. Oo. Pero ngayon pa lang, we are already determining kung sino mga yan. Sino maging crew members ng ito. Ang iba dyan ay naipadala na sa iba't ibang bansa to study on that areas na saan sila. Example, the people who will man the sonar equipment ay naipadala na natin, di ba sa naipadala natin sa France to have a 2 weeks, 3 weeks course on the operations of the sonar equipment. Lahat yan. Na-identify na natin kung sino mga yan at padala natin doon. That's the preparations we are making. Ang preparations ay it cannot be done in just 1 week, 2 weeks. It has to be at least 1 year, 2 years before. Kasi ang nakikita kasi ng mga tao kapag halimbawa nakita nila yung Navy may bago na naman barko na dalawa, so tuwan-tuwa sila. Ang parang iniisip nila is, uy, bago, sarap. Without knowing kung gaano kahirap yung preparasyon niya, yung pumili ka ng mga tao na mamamahan yan. Sabi ko nga, bago dumating yan, meron na kayong pinapa-agala doon sa ibang bansa para ano. Ngayon, paano kapag yung pagko-conceptualize, hindi ba kayo nahihirapan na pumili among the navies ng mga taong aakma doon sa mga dumating na equipment? Meron din yan na kahirapan na Katropang Nick kasi unang-una, let's say kung ito, let's say, ang example na bigay ko sa iyo kanina about sonar, ngayon tingnan mo sa Navy, sino may mga background sa mga electronic technician, may mga background sa mga electronic equipment, sinong kailangan ang hearing nila sharp, kailangan ang memory nila sharp din. So these are the people ngayon, we first identify anong mga qualifications para dito. Example, sa mga makina natin, this will be, ang makina nun will be MTU engines. So ngayon tingnan natin, sino ba mga background schooling sa mga MTU engines? Sino ba may mga mechanical engineers natin dyan? Ito ngayon, these are some of the qualifications, bagay sila for the operations of this. Marami naman kayo sa Philippine Navy ng ganyan. Marami tayong ganun Katropang Nick. Kaya this has to be a deliberate effort. Hindi lang pwede na, ikaw pupunta dyan, ako, hindi pwede ganun. Tingnan mo na anong qualifications ito. Ano bang background schooling mo bago ka pumasok sa Navy? Mga ganun. Ano bang previous assignments mo sa Navy? Para bagayin ka sa ganun. Kasi ibig sabihin, yung halimbawa ang isang misyon ng Navy, yung ikatatagumpay at ikababagsak niya, nasa inyo pa nga. That's right, Katropang Nick, without giving so much emphasis, ang karamihan ng mga accomplishments ng Philippine Navy ay nagagaling sa Philippine Fleet at saka sa Philippine Marines. And then, nung panahon na wala tayong nabibili ng mga bago, yung mga second hand lang yung dinadating dito. Ang kantsawan nga ng mga taga-Cavite, pinapakapitan lang namin ng talabay yung barko natin. Eh ngayon, marami na tayong mga dumarating. So, hindi na nila pwedeng banggitin yun. Nakapaglalayag na tayo sa malayo, nakarating tayo ng Hawaii, ng Russia, kung saan sana. Yung capability natin na admiral na nasa gitna ka ng dagat, nagkaroon ka ng trouble, kaya ba nung mga crew natin yan? Yan, kasama sa training nila yan. Kasama sa training nila na yun ang diferensya ng isang Navy na barko from other units of the AFP. Kapag nandun ka na sa gitna ng laot, wala ka nang matatakbuhan na tumulong sa'yo. Ganun yun. So, ibig sabihin, ang capabilities of this personnel should be more than sufficient to bring home that ship afloat. Na with no casualties on our personnel. Ganun dapat ang training ng mga yan. And before na umalis yung barko, ang clearance dito manggagaling sa Philippine Fleet. Hindi, sa Philippine Navy po yan. Ang Navy. clearance na para... Ibig sabihin po, maintenance. Yes, Dito. So,
hindi, ang maintenance, ganito yan, Katropang Nick. Oh. Ang mission ng Philippine Fleet, i-organize, i-train lang sila, Okay. i-equip. Okay. Tapos pero ang maintenance na ginagawa lang ng Philippine Fleet is organizational level. Ibig sabihin, ang mga maintenance na kayang gagampanin ng mga tao sa barko. Beyond that, kapag mga intermediate level or mga depot level na kailangan na siya i-dry dock, Naval Sea Systems Command ng gagawa mo. So okay. ibig sabihin, ang capability ng mga Philippine personnel is the troubleshooting. This changing of the parts, troubleshooting, but kung higher level na kailangan na i-disassemble buo-buo, may taga-Naval Sea Systems Command na tutulong sa... Basta ang sa inyo, yung kaligtasan ng barko. Yes. Para maglayan. Yes. Ang basic talaga is to operate, to fight. Ganun yan. Oo. Ang regarding sa maintenance, the basic maintenance, higher level of maintenance, Naval Sea Systems Pero Command. ano ang pakiramdam ng isang Navy na nakikita mo na, kasi nung araw palagay ko pag nakita kayong meron dumarating ng mga tayong barko dito, palagay ko medyo tulo-laway, maganda ng barko nito, lalo siguro kung maitutol ka sa loob. So ngayon na meron na tayo, ang pakiramdam ng isang Navy. Ganun nga, Katropang Nick, dati yung sabi mo, tama yung sinabi mo na makakita ka ng foreign na barko, parang tulo-laway. Ngayon, mabuti, bago tayo nag-retire, ay nakita na natin to ay kung parang feeling mo ba na nakakaiyak na ang dati mong gusto mangyari sa Navy ay nakikita mo nang nangyayari. So parang you cannot help but become sentimental about this, to think about those thoughts na yung nalulungkot ka na wala kayong kakayahan, ngayon ay meron na. Yung pinapangarap mo noon, ang masarap nito, yung pinapangarap mo noon, ngayon nakikita mo na ikaw mismo yung nandirito na upo as commander ng Philippine Fleet, di ba? So parang ang sarap nung pakiramdam mo na hindi mo in-expect siguro na magiging commander pa ako ng Philippine Fleet at ako pala mismo yung makakakita niyan, makaka-experience niyan, di ba? Tama ka dyan, Katropang Nick. Pero I would also like to tell you, ng efforts na ito ay hindi ito nangyari kahapon na o last year na. Matagal na. So I would like to give acknowledgement also to these people, to the members of the technical working group, to the former commanders of the Philippine Fleet, to the former Flag Officer Command, because ang initial planning na ito, sa papel pa lang yan, happened so many years ago. Katulad din ng ating landing dock na ang pinakaunang landing dock natin ay dumating ng 2016 dumating ating unang landing dock. Pero ang planning niyan nangyari siguro mga 2010 pa. So ibig sabihin matagal. So maraming personalities ang involved dyan. So i-involve din natin sila sa success na ito. Meron tayo, sabi mo kanina, meron kayong dalawang paparating na anti-submarine chopper, no? Pero napag-uusapan din noon pa yung about submarine na kumbaga wala tayong submarine. Ngayon, kung yan ang magkakaroon tayo, palagay ko mas matinding din yung nasa balikat mo kasi yung personnel niyan, kung mas ibang klase ang personnel niyan kaysa sa mga nakalutang natin. Tama ka dyan, Katropang. As a matter of fact, we already formed the submarine group. Meron na Kahit wala pa tayong submarino. We formed the submarine group. Itong grupo na to, ito sila magpadala ng mga personnel na pinapag-aralan na about submarine warfare. Ito sila ang pinapag-aralan ng mga doctrines. Sila ang mag-design kung anong organization na kailangan. Sino ang mga tao na ito na kailangan mag-man ng submarine. Anong klaseng submarine ang kailangan natin. Anong pwede maging deployment. Saan tayo pwede bumili ng submarine na ito. Ginagawa na yan ngayon. Bago, wala pa tayong submarino, pero may submarine group na tayo. Na nag-aaral na, yung pinag-aaral na para just hindi pagdating ready na. Yes, nakailang foreign trips na rin sila, consulting with our foreign friends. Ano ba talagang submarino na kailangan natin? Yung angkop sa pangangailangan. Ano bang facilities na dapat nandito sa atin bago dumating ang mga submarino na ito? Anong klaseng mga tao kailangan magman? So we don't have to reinvent the wheel. They asked our foreign friends about this already. So bago tayo magkaroon ng submarino, alam na natin anong klaseng mga tao ang dapat magman ng submarino. Ever since ba hindi tayo nagkaroon ng submarine? Wala pa.
only in our dreams, Katropang Nick. Napakasakaling ngayon nga Yes. magkaroon ng I Katropang believe it is the dream of any Navy na to magkaroon. have a submarine. Pero ang isang submarine na gaano ka laki ang kinakailangan mong crew o resources para magkaroon ka? Depende din yun sa size because we have midget submarines, we have medium-sized submarines, and large submarines. Sa ngayon, we have not this, it is not finalized yet Doon kung sa, ano bang submarinong kailangan natin. doon sa tatlong sizes na sinasabi mo, hindi pa natin alam kung alin doon ang dapat meron tayo. If ever at least one magkaroon tayo, okay na yun. Oo, let's say kung magkaroon tayo ng medium-sized submarine, ang manning siguro nun ay mga 660 personnel. Aside from the submarine, kailangan mo pa ng mga submarine tender. Tapos kailangan mo pa ng mga equipment which will refloat the submarine if ever kung magkaroon ng mga contingencies na ganyan. Kailangan mo ng submarine na base. Mga Yan nga, nabanggit mo yun sa base na ganyan kasi nung magkakausap kami nun ni Flag Officer in Command, yung mga dumating ninyo ng mga bagong barko, parang ang naging problema is yung yung dam. Ano tawag niya ron? yung mga harbor facilities nila. Parang yun ang nagiging problema. So ngayon ba meron na kayong nasolusyonan na yun? Yan ngayon, may mga solutions na tayo in mind kung saan natin pwede i-dock itong mga future, present natin at saka mga future deep displaced, deep draft vessels. Ang one of the solutions dito sa kwan natin, ang sa Canyacao Bay sa Cavite, one of the solutions is to dredge that area para kayang pumasok ang ating mga malalaking barko. That's one solution. And we are considering other solutions like find a place there in Subic because Subic is a naturally deep harbor. Kung mabigyan tayo sana ng gobyerno ng lugar dun for the Philippine Navy ay mas maganda. Kaya tinitingnan din namin itong Hanjin Shipyard ay sana pinagdarasal namin na sana maibigay sa atin ng gobyerno itong Hanjin Shipyard. Interesado kayo doon. Parang katulad ni Poitin, interesado. Ang tinatanungan nila yung capability natin, kung kaya ba natin yung ipagpatuloy yung operasyon ng Hanjin. Hindi naman, kaya natin yon but not to operate it. Ang gagawin, let's say, if that will be converted into a Navy base, we will use the docking facilities, we will get a third party, parang private partner, public-private partnership to operate the shipyard. So malaki ang ano niya. And will also earn revenues for the Department of National Defense. And that revenues can be used to finance the future modernization projects. If ever kanina manggagaling sa DND ba natin yan? Sa inyo, more on recommendatory lang yan? Recommendatory tayo. Ang mahal nating presidente ang magbigay ng decision na yan. So, political decision yes. yan, hindi tayo. Right now, it is owned by SBMA by virtue of a presidential proclamation. Okay. So it will take a presidential proclamation to reproclaim it for the Department of National Defense. Kung nasa tamang siguro sa presentation, kung makikita ng presidente na talaga yung pangangailangan doon, why not? Since lahat ng suporta na po pwede, binibigay naman niya sa military natin. Tama yan yung Katropang Nick, kung sa mga radio nyo, guys, baka pwede nyo mabanggit yan. Malaking pasalamat ng Philippine Navy dyan. Ayun. What about dun sa mga personnel ng Philippine Fleet? Hindi naman kayo kulang or nangangailangan ba kayo na makatutulong sa inyo? Paano sir? Kailangan natin, lalo na with the arrival of our light frigates, with the arrival of the Pohang class corvettes, tapos sa Horizon 2 natin, magkaroon pa tayo ng mga corvettes and offshore patrol vessels, kailangan talaga natin. Kailangan talaga natin ng additional Philippine Fleet personnel. Sa ngayon, meron tayong mga offshore vessels na ginagamit. Meron din yung mga maliliit na mga patrol craft ba ang tawag ninyo doon. Palagay mo, sapat na yan o kailangan pa natin silang dagdagan? Kailangan pa dagdagan natin. Kasi we have one of the longest coastlines, no? Our coastline is even larger than that of the USA. Is longer than that of the USA. Longer than that of Australia. And almost the same as that of the USA. Kailangan talaga natin dagdagan ang mga barko natin. And also, not only the ships, but also the monitoring stations.
And katulad niya, tama sa monitoring, kasi ngayon yung mga mangingisda daw, asensyado na kasi hindi na isda nahuli siya, ano na, cocaine na dahil naglulutangan yung mga cocaine dyan sa mga karagatan. Paano ba natin matutulungan niya para, sino ba talaga ang ano, pagdating sa ganyan? Is it the Coast Guard or the Navy? Since maliit din ang ating Coast Guard, ang nangyayari, nagtutulong-tulungan na Tulungan na lang. lang. So, while basically it is a function of the Coast Guard, the coastal areas and the mga maritime law enforcement, but the Philippine Navy can also enforce. But it is not the primary agency to enforce these maritime laws. At saka isang napapansin ngayon kasi yung mga kidnapping na nagaganap ngayon dyan sa may karagatan dulo natin sa southern Philippines na dati doon nagaganap yung mga kidnapping ng mga abusya. Pero ngayon daw hindi na sila makaporma doon kasi gawa na nga yung Philippine Navy natin is dahan-dahan namumoderno na yung mga gamit, may mga mabibilis na rin tayo ng mga patrol craft. Tama yan, Katropang Nick. Aside from that, we have also this trilateral agreement with Malaysia and Indonesia to patrol that area. Hindi lang sa atin kasi kung minsan ang mga victims ay nagagaling sa kanila in cahoots with some of with the local populace. Okay. So involve natin sila. Involve Yan natin yung sinasabi na kapag nandun ka dun sa act of yung naghahabulan kayo, yung momentum, okay lang na pumasok ka dun sa boundary nila. Basta huwag lang mawala yung momentum, mahuli mo. by the principle of hot pursuit. So you can go through, but just as a matter of parang respeto lang din sa kanila, you inform them. Habang pursuing ka, you call them, you inform them, kasi they can also reinforce you. Meron kayong tinatawag na ano, di ba? Yung parang international cues dito sa mga karagatan. The Code for Unplanned Encounters at Sea, which was approved during the Western Pacific Naval Symposium, May of 2013, by 31 flag officers, Western Pacific nations, na ginanap yan sa Qingdao in China, where it was approved by these flag officers. Ang code, dati, ang scheme natin kasi doon, kung titinan mong luma ng mga rules of engagement natin, kapag makikita ka ng gray ship, alert ka. General quarters ng Navy, parang nagre-ready ka, may kalaban. Ngayon, iba na. Kung makakita ka ng gray ship na hindi alam sa inyo, you contact. You call them, then you exchange pleasantries, just parang confidence building sa inyo. You talk to them, tapos sabihin lang kung saan what's your plan, itong plano ko, papunta. Ganun ang code for unplanned encounters at sea. Hindi na yung makita mo, parang nagre-ready ka ng giyera. Pinapapang ka lang yung kalaban. Oo, Malayo pa lang, magkakakilalanan na kayo. Alam mo kung kalaban yan o hindi, o kung kakampi. Mag-stand lang kami ng 5 minutes. Sir, kumustahin ko lang yung mga Navy natin, yung mga contingent nyo na yung papunta ngayon doon sa Busan, kung meron, kumusta along the way yung kanilang paglalakbay? Okay namang paglalakbay nila, kagabi na katanggap ko ng update nila na doon sa visit din ng Taiwan Strait, at saka naka-encounter, applied the code for unplanned encounters at sea. They communicated properly. So yung pinag-uusapan natin, pinag-uusapan natin. They exchange pleasantries, nag-contact sila, ganun ang code for unplanned encounters at sea. Nakakatawa nga kasi unlike dati, ang sistema natin makakita ka, alerted ka, akala mo may giyera na. Hindi na ganun yan ngayon. So may system na talaga. Yes, exactly. So on the way to Busan, and they are expected to arrive there on 28. Okay. On 28. I see. So, ngayon sir, ano na, pagpupo mo rito, so, alam kong mas higit mong makikita yung lalim ng pangailangan. Ano ang nakikita mo ngayon dito sa Philippine Fleet na kailangan nating i-improve pa? Ang aking trust ngayon ay sa personnel. Ang personnel natin, i-ready natin for these future assets. Kasi ganito yan na Katropang Nick. Bumili ka ng isang bagay, mas madali yan. Kaysa ipaghanda mo ang mga tao mo to operate that equipment and to have a change of mindset. Mga preparasyon. Ang Katropang Nick, ang mas mahirap yung changing of the mindsets. Ibig sabihin, yung bagong equipment mo,
Pero kung ang dating gawi pa rin, Yung pa rin. masisira yan. Sayang yung Masisira yan. Kung ang utak natin ay legacy Navy pa rin, Oo. masasayang lahat yan. Dapat, as we buy this equipment, as we train for that equipment, dapat magbago na rin mga systems natin. Pati yung pag-iisip natin, which is more difficult. Kailangan isipin natin, hindi na tayo legacy Navy. This is already a modernizing Navy. So dapat ang mga systems in place natin ay that of a modernizing, of a modern Navy already. I see. Ganun. That is my challenge here Oo. as the commander of the Philippines. Malapit na po ang anniversary ng Philippine Navy. So kayo as fleet commander, ano po ang pwede rin yung mairegalo sa Philippine Navy pagdating ng inyong anniversary by May? Ang at pwede natin may regalo sa Philippine Navy at saka sa Filipino people natin, magkaroon tayo ng bagong equipment. Ito yung 2 anti-submarine warfare, anti-submarine helicopter, the AW159. Magkaroon na rin tayo ng anti-submarine warfare capability pagdating ng dalawang helicopters na yan. At tapos ang gusto ko lang sasabihin sa inyo na lahat itong mga modernization projects natin, lahat na itong mga efforts ng Philippine Navy is so that magagampanan namin ang aming role, no? To protect our territory, to protect what is ours, to protect our people and our territory. Ginagawa natin ang lahat with that end in view. Shall we say na ang Philippine Navy, yung mga assets ngayon, nasa mabuting kamay? Ang assets natin, ang Philippine Navy natin ay sa mabuting kamay. Tama ka dyan, Katropang Nick. I agree with you 100% times 100. Mga katropa, so inyong napakinggan na medyo talagang mahina lang makukunti ang aming oras. Marami pa sanang gustong, alam ko puno-puno ng gustong i-discuss itong si Admiral Bocordo, kaya lang medyo kulang kami sa oras. But anyway, narinig mo ninyo yung kanyang paliwanag about Philippine Fleet, about sa modernization ng Philippine Navy, kung paano pinaghahandaan. So mas mabigat, mas mahirap po yung paglalagay, yung paghahanda ng mga personnel kaysa po dun sa pagbili mo ng mga equipment, kasi yung equipment mo na yan, bago pa lang nila binibili, nakahanda na ho dito yung mga personnel na kanilang ibibigay doon sa mga kung anong klase mga equipment yung darating na yan. So yun ho yung nagiging challenge sa kanila. At sabi nga ni Admiral, dapat hindi lang change of equipment, kundi dapat change of mindset. Kasi kung hindi ho mababago yung ating pag-iisip at yung equipment lang ang babaguhin, ang lahat ng ginagawang pag-iirap natin mapupunta sa wala. Maraming salamat po again, sir. Thank you very much. So your parting word, sir. So ang aking gusto sabihin, ang Navy nyo ay modernizing na. I would like to invite able-bodied personnel to join the Philippine Navy. Tapos na tayo sa Legacy Navy, tapos na tayo sa World War II Vintage Navy. Ang Navy nyo ay already getting stronger in line with our vision that by 2020, we shall become a strong and credible Navy that our maritime nation can be proud of. Okay, so with that, thank you very much. So with Rear Admiral Giovanni Carlo J. Bocordo, ang commander ng ating Philippine Fleet, sa ngalan ng aming crew, ngayon hong araw na ito, nag-iwan kami sa inyo ng isang magandang araw. Ako po si Nick Lipana Echevarria. Ito ang DWWD 1134 kHz. Balita, impormasyon at musika. AM at FM pinagsama. Ito ang Katropa Radio. Iba tayo. Kayo ay nakatutok sa 1134 kHz. DWDD Katropa Radio. Iba tayo. Kami po ay kasapi ng KBP, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.